What's up mga Madayan? Today is Sunday. Today is Sunday vlog. Puntahan natin ngayon yung mga kasama ko. Papunta pala kami ng Buhi. Nadasani ko. Ay, tapos si Wayne. Ano nang oras? Bago pa kami, nag-trokits na kami. Handa na kami pumakanoto. Musda? Di pa mura sang katos. Kung kakapal na mukha nyo. Tara mo na nga ng Japanese style mo. Yakuza mi po pala nagkaibanan. Di pa mura 20. Palo na 20. Walang iya ka. Ang raka dyan, uyang ko. Bure ni may tulong hektar yang uma. Yun po yung pinakamayamay sa Tagbong. Araw lang po nindo. Wala pa nga ron kan man siya tulong iskalon na po, palaba lang. Ano ka nasisira, ulo? Ano ba ang pataas? Ano mo sa? Saya, papunta na kami ng Buhi. Let's jump to the Buhi in 1, 2, 3. Nandito na tayo ngayon sa Buhi. And after an hour, nakapunta na rin kami dito sa port. And mag-start na kami, papunta na ng falls. So rent namin dito is 500 pesos, balik, back and forth. And every Sunday walang biyahe sa hapon, kaya kailangan i-rent natin yung bangka. And weekdays naman, pwede kayo mamasahe 15 pesos. Papunta lang doon, and back and forth 30 pesos. Yan, kasama ko si Erap. What? Ako ba? Wait, tadadaday. Si Kani ko po. Ano ba? Bawal ka? Yan naman, papunta na po kami. Biyahe na kami, papunta na ng Itbog Falls. So yan, papunta pala kami ng Itbog Falls. Dapat diling man ng ano, diling So, napakalaksa po ng tubig. dapat dito yung tubig, tsaka yung ganda ng view, kailangan makuha na natin. So inalis na namin yung face mask namin kasi pwede na rin dito, belong-belo na. So ngayon ito yung starting point ng paglalakad natin, papuntang Itbog Falls. So kakababa lang namin ng lancha ang tinatawag nila, pero ang liit pa. Ayan, so kita-kits na lang tayo doon sa falls. Bye bye. 30 minutes walk. Let's go.
Yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make the microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever want to try to battle rap. Snap, crackle, pop, mind fried to a crisp. Make an MC into a wide-eyed lunatic. Okay, finally, nandito na tayo ngayon sa Itbog Falls and after a 30 minutes walk, so success naman, nakapunta kami rito. And syempre, napakaganda. So amazing here. And kailangan nyo rin pala mag-logbook dito. And nakita nyo, nag-logbook na sila. And they also have a cottage here. And all in all, napakaganda ng place, guys. And must visit Itbog Falls, also known as Twin Falls in Buhi. This is also one of the tourist spot here in Buhi. And nakikita nyo naman, napakita ko na lang sa montage video, nakikita nyo sa likod ko, napakaganda. And yan, so bago ang lahat guys, prepare na namin yung lunch. Lunch muna kami kasi it's already 10 na. And para may lakas kami. Manura naman! Manura naman! Salamat po pala sa sponsor ng FNK, brought to you by Manok. Happy back lang. Ay, may kasama kaming maliit na alalay, si Boy Liit. Walang ibang pangalan. Okay, tapos na po kami mag-lunch and yan, maliligo na kami. So napakalamig ng tubig. Let's go!
So ayan mga Madayan, tapos na namin enjoy ang lugar. And yan, kung nagandahan kayo sa aking montage video dito sa Itbog Twin Falls, yan, please subscribe Madayan para mas madami pa kayong makitang magandang lugar dito sa Bicol. And click the bell para naman updated kayo sa aking mga bagong uploads. And yeah, samahan nyo ulit ako sa aking mga bagong uploads.